Sa ibang balita mga idol, paghahanda sa banta ng tsunami, tatalakayin ngayong araw. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nakatakdang isagawa ngayong araw ng Civil Defense Offices sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Northern Luzon ang pagpupulong para talakayin ng contingency measures sa harap ng posibleng banta ng tsunami kasunod ng sere ng offshore earthquakes sa Manila Trench 2. Pangungunahan ni OCD at NDRRMC Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno ang diskusyon kasama mga regional directors upang maglatag ng mga plano para sa agarang proteksyon ng mga coastal communities sa Regions 1, 2 at 3. Ayon kay Nepomuceno, mahalaga at urgent ang nasabing pagpupulong dahil maaring maapektuhan ng tsunami ang mga baybaying sa loob lamang ng 10 hanggang 20 minuto matapos ang isang malakas na lindol. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng tamang pag-unawa ng publiko sa mga mensahe ng early warning systems upang maiwasan ang kalituhan at mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Hinikayat ni Nepomuceno ang mga residente na sumunod sa mga abiso ng kanilang lokal na Disaster Risk Reduction Management Offices at alamin ang mga itinalagang tsunami evacuation centers sa kanilang lugar. Patuloy na pinapaigting ang koordinasyon ng mga ahensya upang masiguro ang kahandaan ng bawat rehiyon laban sa anumang panganib na dulot ng tsunami. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. 104.7 IFM. Report! IFM News. IFM News. IFM News.